Magandang araw mga tol, dito na naman tayo for the second video of the classic cars dito sa Saskatoon. Sana magustuhan nyo ulit ito. 3-part videos pala ito na i-upload ko. Meron pang isang susunod. Hindi ko na-realize ang kulit ng daliri ko talaga. Sorry, pasensya na. 3-part video ito, hindi ko na-realize ko na mahaba pala itong mga videos na nakunan ko dito. So, enjoy lang kayo na panoorin ulit ito. Nga pala, kung magla-like kayo, dun kayo mag-like din po dun sa Facebook. Mag-like din kayo sa YouTube. Pumunta kayo sa YouTube, dun kayo mag-like at of course, mag-subscribe na rin kayo para masuportahan nyo yung channel ko. So, once again, enjoy lang po kayo. Classic cars here in Saskatoon. Maraming salamat.